Diyos marhay na pagkauddo sa nagabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang unya na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino maging tagapagbaretang unya na pagkauddo. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, Bagyong Julie na posibleng magrapadong unya na udto sa Masbate. Mga pasahero sa sinbarko pati na mga truck stranded sa mga pantalan Kanalbay asin Sorsogon. Bareta sa lado nasyonal, Metro Manila mantininong nasa high risk sa COVID-19. Mga dayuhan posibleng tugutan ang makalaog sa Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, Premier Ministro kan Japan sasalidahan na. Bareta sa lado ng sports, Gilas Pilipinas daing na maging kampante sa FIBA World Cup qualifier. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Pinagorden ng gobyerno provinsyal Kanalbay ang amay na pagpapaibakwar sa mga residentes kan barangay na delikado sa baha asin landslide pati naman sa lahar flow hali sa Bulkan Mayor. Sa PDRRMC Advisory No. 3 na pirmado ni Gobernador Alfrancis Bichara, unya na aldaw nagsasabi na kinakaipuan na ipasunod ang pagpaibakwar sa mas lalong madaling panahon taning maprotehiran ang mga residentes asin tulos na daron sa mas ligtas na lugar. Sa ibong lalado ang mga local DRRMO asin gobyerno lokal ang dapat na magpasunod din na pagpapaibakwar kasi nang nasakupan ng mga residentes kan barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Nagpatali ng pag-asa sa mga residentes kan barangay lalo na sa Masbate na maganda nin maray ngunya na aldaw dahil ang tano man na oras posibleng rapado na sindakan kusog nin paro sa sinuran na ikim-ikim kan bagyong si Julina. Sinabi ni pag-asa weather forecaster Melvin Almuela na base sa indang datos nagpapahiling na ang bagyong Julina pwede mag-agi sa Masbate at ang apektado man kirara yung Sorsogon City asin Albay dahil sa hiwas kan langilang kay rin. Sa ibong nalado maigpit din marayan sa indang patanig kontra sa pagbiyahe nin barko asin paglawod kan mga parasira dahil delikado ang kadagatan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Dahil sa patakot kan bagyong Julie na siring man, base sa abiso kan gobyerno provinsyal Kanalbay na suspendiron ngun ang trabaho. Kung kaya nagdesisyon man ang gobyerno lokal kan Tiwi asin Bakakay na suspendiron man ngun yan aldawan sa ng pagbabakuna sa mga residentes kan barangay kontra sa COVID-19. Pinitangan ng maproteheran man ang mga bakunador kontra sa epekto kan bagyo. Ang mga bakunador kan Bakakay matudukutan na nin bakuna sa islang barangay alagad. Dahil lang delikado man ang kadagatan kung kaya sindan matalaan na sa nanin limang aldaw tanganing may padagos ang pagbabakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kadakol na naman na pasahero sa stranded sa pantalan kan Piodro Nalbay mantang bawal na magbiyaya ang mga barko pasiring sa Masbate dahil sa patakot kan bagyong si Julina. Ini sa rason na kadakol ng mga pasahero sa nagabot sa nasabing lugar sa paglaon na sinda magkabiyahe pa uli sa indang probinsya alagad dahil ang Masbate nasa typhoon warning signal number 3 kung gaya dahin ang gad pwedeng makabiyaya ang mga barko. Sa ibong nalado kadakol man na truck asin mga pasahero sa stranded man sa pantalan kan Pilar asin Matnog Sorsogon nagabos man mabalyo pasiring sa Masbate asin sa probinsya kan Samar. Yan ang mga bareta. Ini Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Multivitamins Enervon C Bit Bottle.
Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. DZGB
Bareta alas 12. Manangos kita sa mga bareta ngunyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Mantinidong nasa high risk ang Metro Manila sa kaso ng COVID-19, mantang pinagalaoman na mas lalong madakul pa ang kaso kay ni sa mga masunod na simana. Inampayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa pagkasabi ng nasyon ay gwapa rin 32% ang growth rate sa mga kaso ka nakaaging duwang simana kumpara sa 72% kan mga nakaaging simana. Idinadagpaman niya ng daily attack rate na sa 15% kaso sa kada 100,000 na populasyon. Mantang igwaman in average sa 18,292 na daily cases kumpara sa 16,513 na kaso kan Agosto 23 hanggang Agosto 29. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Nagbaba ang utilization rate sa treatment and monitoring facility sa COVID-19 dahil ang kadaklan kan mga tinamaan kay ni. Mas gusto na home quarantine na sana. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ay ni nasa 33% na sana dahil ang mas dakulan nagpipili na magkaigwanan in home quarantine kaysa sa health facility. Sa ibang nalado sinabi niya ng treatment and monitoring utilization rate sa Metro Manila mantinidong halangkaw paman giraray. Nasa moderate risk classification ang mga nasyon na kaiba sa travel ban na enot nang ipinasunod kan gobyerno na pagbawalan ng mga residentes kay ni na magbiyahe pasiri sa Pilipinas. Yan ang tinawanan paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kung kaya binawi na ang travel restriction ng biyahe sa 10 mga nasyon. Sinurog niyan mantinido man kiraray na ipinapasunod ang safeguard as in maigpit na pagbantay sa border control sa gabos ng mga maabot na biyaheros. Mantangan mga ini dapat ipairaron pa man kiraray sa 14 dias na quarantine period. Idinadagdag pa man ni Vergere na pirmado ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng National Task Force Against COVID-19. Sinabi kan Philippine Red Cross na nasa 181,993 kataunan sa indang natudukan in bakuna kontra sa COVID-19 sa paagi kan sa indang bakuna center asin bakuna bases. Sinabi ni Senador Richard Gordon Pamayo kan PRC na daiman kaypuan na maghalat sa pagkasabi na kinakaypuan ng mabakunanan mas dakol na mga namamanwaan tanganing matawanan ng proteksyon kontra sa nakakagadan na COVID-19. Sinabi ni Mark Abrigo, pamayo kan PRC Health Services na sa nasabing bilang ang 150,730 ang sa bakuna center mantan 31,206 naman sa bakuna bases. Bareta sa ibang nasyon. Naingenot para sa masunod na maging Prime Minister kan Japan si Taro Kono. Si Kono ang presenting Administrative Reform Minister na namamahala sa COVID-19 vaccination kan nasyon. Sa ginibong nationwide telephone survey sa mga residente, nakakuha ng 31.9% na suporta ang mga respondent. Sa ginibong nationwide telephone survey ng mga residente, abot niya ni sa 31.9% ang suporta ang nakuha kanon ng bitan ng opisyal. Makakalaban man kay ni sa botohan ng Liberal Democratic Party sa maabot na Setyembre 29. Sina Defense Minister Shigeru Ishiba asin dating Foreign Minister Fumio Kishida ay girumdoman na pinag-anunsyo ni Prime Minister Yoshihide Suga ang paglusad sa pwesto matapos na makakuha ni hababang approval rating. Bareta sa lado ni sports. Dahil dapat maging kampante ang Gilas Pilipinas kung kaya puntiryan nindang magkuha nin mga PBA players tanganing mapakusugan lineup para sa FIBA World Cup 2023 qualifier. Maski nga ni sigurado ng laug-alagan, dapat pa man kirarin na mapakusugan lineup tanganing mas matay sa mga international competition. Ang Pilipinas sa Japan sigurado ng may pwesto dahil ang mga ini na maging host sa torneo. Dekada ng binilang alaga ng breast pumps nakatengga sana sa bote. Tubo asin wiring na kaipuan mong magtukaw sa sarong lugar. Ninsagkod sa kabangang oras sigun kay Tanya Powell sa board certified lactation consultant asin Southern Pacific Medical Center sa San Francisco. Alagad sa advancement kan teknolohiya may mga dakulang improvement partikular kan 2020. Ngunyan may mga convenient breast pumps sa arog kan Willows Generation 3 na isusurok sana sa bra asin automatic na nagpapump bandang nagtatrabaho asin maski nasa pagkaturog. Sa ibong nalado ang pinakabago yung LV pump na silensyo asin sekreto man guminigibo ning pagpump ning
ning gatas maski nasa online business meeting para makatipon ning gatas. Dakulang kagianan nini sa mga ina na mga working mothers na nagpapadulo sa mga umboy gamit ang breast milk. Istoryang naiiba. Nag-viral sa social media ang mga retrato ni sarong lubong sa Nigeria kung saan may hiling na ilinubong sa hararam na kalot ang bagong BMW na ginamit na taol ni sarong nagadan. Nagadan dahil sa kagurangan ng ama ni Asubuike kaya naisipan niyang magbakal ng BMW asin niyang pigamit niyang taol para sa iyang ama. Binakal niyang BMW nin maabot sa $90,000. Nagtutubod si Azubuike na makakapagtaw ni swerte sa iyang ama apisar kan pagkagadan kay ni. Sa nagkapirang parte kan Africa, may mga nagtutubod duman na ang mga nagadan magpapadagos na mamumuhay sa kabilang buhay. Sugun pa sa kakaibang pagtubod na ini na dakula ang nagiging impluensya kan taol kung ano ang magiging sitwasyon nito duman. Kaya man tradisyon na sa nagkapirang mga taga Nigeria na sagkod mapupwede, magayon masin mamahalon dapat ang taol kan nagadaan. Nindang mahal sa buhay. Bako nang bago sa mga Nigerian, ang mga baretang siring kini dahil nagkapirang taon na nakalihis sa rong bilyonaryo duman ang guminamit in Hummer SUV bilang taol o kabaong. Flashback. Setyembre 7 kan taon 1840 kan mamundag sa Manila ang pamosong Filipino artist, botanist, as in forester na si Regino Garcia. Si Garcia nagtrabaho sa Manila Botanical Garden kan 1858 as in sa Spanish Forestry Bureau kan 1877 sa good 1898. Durante kan Filipino-American War, nagresign siya sa trabaho as in naglaog sa Philippine Army. Pig-appoint na colonel sa Engineering Corps. Nagtabang si Garcia sa pag-supervise kan construction kan fortification as in defense work sa kalaban kan Pampanga River harani sa Kalumpit, Bulacan, as in iba pang lugar. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director din Prato Siyempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinunang tagapagbaretang kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kaya maghalin na magbuknat pasunod ng programang Iskaramusa. Kaya mga special coverage kan DZGB. Pagkatapos sa nagkapir ang mga pakiramdom. Sa inyong nadangog ang mga